tigim na mayaman Kabanata 4 na 48 Sino ka ibinuko ni Ana ang kanyang cherry lips at nagtatakang tumingin kay Alexander Yang Labis na nagulat si Ana sa kanyang puso malinaw na malinaw sa kanya ang lakas ng bodyguard na umatake kanina lang Isa siya sa mga nangungunang ilang tao sa overseas killer world Talagang bigla siyang inihiga sa lupa ng isang binata mula sa Dragon Country. Director Yang, ikaw, nandito ka. Nang makita ni Chris si Alexander Yang ay agad itong tumayo ng may paggalang at gumawa ng paraan para sa kanya. Director Yang, salamat sa pagtulong mo sa akin. Sincere na sabi ni Chris. Nang makita ang dayuhang bodyguard na nakahandusay sa lupa ay kumikibot-kibot pa rin si Chris. Alam niya kung gaano kalakas ang bodyguard na ito. Kung hindi dahil kay Alexander Yang, naging bangkay na siya. Kinaila ni Alexander Yang ang kanyang upuan at matapang na umupo. Sino ka? How dare you be rude to Miss Anna? How dare you touch bodyguard ni Miss Anna? Hindi mo ba narinig si Miss Anna na nagtatanong sayo? Sa tabi ni Anna, malamig na sinaway ng isang mabangis na banyagang bodyguard si Alexander Yang. Ang mga dayuhang ito ay nagsasalita ng napakakaraniwang wika ng Dragon Country. Maliwanag, sumailalim sila sa espesyal na pagsasanay. Sinabi ni Alexander Yang, pumunta kayo sa aking kumpanya para manggulo, at tinanong mo pa kung sino ako. Ang kumpanya mo, kumikislap ang magagandang mata ni Ana nang muling tumingin kay Alexander Yang. Chris called you Director Yang. Baka ikaw ang mayamang tao sa likod niya. Napaisip si Ana. Ang kanyang magagandang mata ay nakatitig kay Alexander yang na may napaka-curious na tingin. Napakawalangia. Ang Crystal International Building ay itinayo ng Departamento ng Engineering ng Latin Group. How dare you say it's your company? Gamit ang teknolohiya sa pagtatayo ng basura ng Dragon Country, Paano ka makakagawa ng ganoon kagandang matataas na gusali? Itinuro ng isang bodyguard si Alexander Yang na may mapang asar ng ngiti sa kanyang mukha. Halatang may pagkiling siya sa Dragon Country. Dahanda do ang sinabi ni Alexander Yang, hindi mahalaga kung sino ang nagtayo nito. Ang mahalaga ay kung saan ito itinayo. Ang iyong Hong Kong Latin Group ay nabangkarot. Inirehistro ko ang Crystal International Building sa ilalim ng aking pangalan sa pamamagitan ng normal na mga pamamaraan. do da ang sinabi ni Alexander Yang, natanggap na rin ang pera na dapat matanggap ng Latin Group Headquarters. Si Alexander Yang ay dumirecho sa punto. Alam na niya na ang mga taong ito ay ipinadala ng Latin Group Headquarters. Ang sangay ng Hong Kong ay bangkarota. Hindi ba ito ay isang pakana mo, isang taksil na mamamayan ng Dragon Country? Galit na sabi ng dayuhang bodyguard, pinatay mo rin si Maudin di Masyado kang mayabang. Papatayin kita sooner or later. Miss Anna, please allow me to break this bastos at taksil na mga kamay at paa ng Dragon Man. Sigaw ng isa pang bodyguard at may galit na ekspresyon. Lumapit si Alexander Yang pinalo niya ang isa nilang kasama sa lupa. Ito ang nagpahiya sa kanila. Nanatiling kalmado si Alexander Yang at mahinahong tumingin. Ang sabi ng bodyguard mo, kinakatawan ba nito ang ugali ng Latin group? Bumagsak ang malamig na boses. Biglang naging malamig ang kapaligiran. Naging seryoso ang ekspresyon ni Ana habang nakatingin kay Alexander Yang na may kumikinang na mga mata. Bigla niyang napagtanto na tila naglalabas ng kakaibang alindog ang batang dragon man na nakaupo sa tapat niya. Siya ay napakalakas at napakalakas. Parang may hindi matatalo na tiwala sa kanyang mga mata. Tumahimik kayong dalawa, seryosong sabi ni Ana. Napatingin siya sa dalawang bodyguard at agad na napaatras ang dalawa sa kahihiyan. Ang kanilang mga mukha ay lubhang hindi kumbinsido. Mukhang napakalakas mo. Tumingin si Anna kay Alexander yang na may ngiti at mapaglarong tingin sa kanyang mga mata. Hindi ko talaga inaasahan na papayag si Uncle Chris na magpasakop sa isang tao mula sa bansa ng dragon. Bukod dito, siya ay isang batang mamamayan ng bansa ng dragon. Maaari mong patayin si Magdin sa Hong Kong. Anong kakayahan ang mayroon ka? tumingin si Ana kay Alexander Yang at mas naging curious. Napakalinaw niya sa lakas ni na Chris at Magdin. Kung hindi niya ito nakita ng sarili niyang mga mata, mahirap paniwalaan na ang isang kabataang tulad ni Alexander Yang ang naging dahilan upang ang Clomir family na magpatakbo ng isang sangay ng Hong Kong Corporation sa loob ng maraming taon ay nawasak sa magdamag. Magsalita ka. Ano ang layunin ng pagbisita ng iyong Latin group sa oras na ito? Casual na tanong ni Alexander Yang. Magpapakilala muna ako. My name is Colomir Ana. Ako ang kinatawa na ipinadala ng Latin Group Headquarters sa Hong Kong. Kasabay nito, ako rin ang bagong pinakamataas na kinatawa ng Latin Group sa rehiyon ng Asia Pacific. Pumunta ako sa Hong Kong para itanong kung bakit gusto mong lamunin ang sangay ng Latin group sa Hong Kong. Ikaw naman, hindi ka ba magpapakilala? Curious na tanong ni Ana. Alexander Yang. Payak na sabi ni Alexander Yang. Alexander Yang, interesado si Ana at may ngiti sa gilid ng kanyang bibig. Not a bad name. Medyo patula. Umiti si Ana at sinabing, mas interesado ako sa kultura ng Dragon Country. Minsan akong nagbasa sa isang sinaunang aklat ng Dragon Country. Tinatawag itong tagong lugar ng Experimental Book Forest. Maraming gwapong confusion. Ang pangalan ba ni Mr. Yang ay mula sa tula na ito? Curious na tanong ni Ana. Tumingin si Alexander Yang kay Ana at nalaman niyang maraming alam ang blonde na babae na ito. Mag-usap tayo ng negosyo, mahina hong sabi ni Alexander Yang. Ha, Mr. Yang, parang wala kang gentleman manners. Malungkot na sinabi ni Ana na may mapaglarong ngiti. To tell you the truth, kung ikukumpara sa Hong Kong branch, mas interesado ako sa iyo. Gustong pag-usapan ni Mr. Yang ang tungkol sa tamang negosyo, ngunit ito ay talagang napakasimple. Casual na tanong ni Ana, pumunta ako sa Hong Kong sa pagkakataong ito para bawiin ang mga ari-arian ng aming pamilyang Chromie. Ibalik mo ang sanga ng Hong Kong na iyong nilamon. I can spare your life. Sabi ni Ana na parang bagay na bagay. Umiti siya at tinitigan si Alexander yang gamit ang magagandang mata. Hong Kong Latin Group Branch. Nakuha ko na. Natanggap ko na rin lahat ng business inheritance at resources mo sa Hong Kong. Dahan daw ang sinabi ni Alexander Yang, kaya, imposibleng maibalik ito ng sangay ng Hong Kong. Siyempre, bilang kabayaran, maaari kong bigyan ng iyong grupo ng ilang mga plano sa pakikipagtulungan sa Hong Kong. Dahan daw ang sinabi ni Alexander Yang, sa hinaharap, kakailanganin pa rin ang iyong Latin group na magnegosyo sa Hong Kong gagawin kong maginhawa para sa iyo. Kung hindi agresibo ang Latin group, hindi niya iisipin na bigyan sila ng paraan para kumita ng pera. Imposibleng maibalik ito. Bigyan mo ng paraan ang grupo natin para mapadali ang mga bagay-bagay. Mr. Yang, are you giving out charity to the Clomir family? Tumingin si Ana kay Alexander Yang na may seryosong ekspresyon, at ang galit ay lumitaw sa kanyang mukha. Nagbibiro ba itong Dragon Man na nagngangalang Alexander Yang? Malinaw na siya ang nangagaw ng ari-arian ng kanyang pamilya at ayaw niyang ibalik ito, pero sinabi pa rin niya na maaari niyang bigyan ang kanyang pamilya ng business channel. Kanino siya nagbibigay ng kawang gawa? Hindi kaya niya alam kung gaano kalakas ang Clomir family. All's given. You can understand it this way. Bahagyang sinabi ni Alexander Yang, Ana, kailangan mong malaman kung sino ang may inisyatibo. Umuso si Ana at seryosong sinabi, Mr. Yang. I should tell you a fact. Our Clomir family has at least a hundred ways to kill you. Abangan. Ang susunod na kabanata.